Hello! Ako nga pala si Reverse at guys, ngayon panibagong video na naman. So bago ang lahat, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel na bago natin simulan itong video na to. Actually, nagsisimula na kayo, pero subscribe muna kayo and click yung notification bell para ma-notify kayo kapag magawa tayo ng panibagong video, okay? So start na tayo mga ka-RG. So ito, obviously, pag-uusapan natin yung best emblem. So makikita nyo naman sa thumbnail, ito yung best emblem ngayon sa Mobile Legends, yung support emblem. Bakit ko sinabing best emblem to? Explain natin dito. So, isa-isahin muna natin yung mga emblem. So, iba tayo sa physical emblem. So, as you can see, hindi ko na gina-print to physical emblem ko kasi hindi ko naman din ginagamit. And so far, hindi siya useful. No, makikita natin dito, kill an enemy minion to restore 3% max. Yung mga talent niya, no? I mean, yung mga talent, hindi ko kung tawag dito, talent ba to o talent niya. Yung mga special talents niya, no? Life drain yan, yung mga open fire, hindi siya applicable para sa mga higher tier ranks. Although, sa very first games ninyo, yan yung mga talents na magagamit ninyo. I don't see these talents as very useful in terms of high ranks. Siguro pag dumating kang legend, di mo na ito masyadong mararamdaman. Lalo na tong open fire. Itong open fire, I mean, meron tayo. Itong open fire is, hindi siya ganun ka-useful. No? Hindi siya ganun ka-useful. Although it increases your damage talaga, may other emblems na mas okay dyan. And lalo na tong life drain mga ka-RG. Itong life drain, I mean, this is kinda good para din sa mga siguro mabilis mag-clear ng waves. Pero only killing a minion will restore your HP. So, I think this is not going to be useful. No? Hindi ito may useful sa higher tier lang. So, cancel na tong physical emblem. Next tayo sa magic emblem. Ganun din, similar, since ito yung mga unang-unang yung mga emblems sa mga unlock. Yung mga skills niya, no? Skill set niya is mababa lang. So, ito kagaya nito. Halos kaparehas lang, no? Halos kaparehas lang ng physical emblem kung makikita niyo. Ang pro lang nito is meron pang mana power. So, parang madadagdagan din ng mana power, ma-restore yung mana power. And dito naman, although may increase din, pero hindi siya ganun kahapde. Unlike the mage emblem talaga. Then, dito na tayo sa may tank emblem. Dito sa tank emblem, ito na, makunat siya. Yung mga talent points niya, no, yung mga alat mong points is for, makikita nyo, for tank purposes talaga, for kunat factor. And then, yung mga special talents niya, yung like tenacity, the brave smite, and the attack and defense, these are for tanks talaga. So, yung tenacity talagang kung gusto mo makunat talaga yung hero mo, ito yung gamitin mo. And for the brave smite naman, ito naman is for the likes of Gatot Kacha. Ito kay Gatot Kacha, ito yung ginagamit kong itong brave smite dahil yung second skill niya, lahat ng skill kasi ni Gatot Kacha may cooldown or crowd control. So, kapag may crowd control ka, ma-restore 5% ng HP, which is kinda useful, no? Very, very useful, honestly. The Brave Smite. And then we have the attack and defense. Kung double tanks kayo, sa tingin niyo kulang kayo ng damage, pwede to sa mga pseudo tanks, like Kaja, ganyan. No? Or Atlas, Kufra, no? Kung kulang kayo ng damage. Kasi mga hero na talaga nagdi-deal ng damage kahit na tank. Okay. Nagko-convert yung HP sa physical and magic attack. Next tayo sa jungle. Itong jungle na to, ito yung isa sa mga bagong meta ngayon. No, ito yung mga bagong meta. Meron siyang, ang con pala nito is wala siyang movement speed. Okay? Walang movement speed to. Ito naman yung mga cons nito. Walang movement, may attack speed pero walang movement speed. Wala ring movement speed. Parang ano lang to parang pag pinagsamang may pagka-tanky, na may pagka-physical, na may pagka-mage type, gano'n. Ito naman, pure tank lang talaga, which is useful nga. Pero mabagal. And then, ito naman jungle. Itong jungle, wala ding movement speed, or meron ba? Tignan natin. Meron siyang movement speed, but it's not that fast talaga. Hindi siya ganun kabilis. And then, it focuses more on clearing minion waves and at the same time, killing jungles fast. So, explain natin itong mga to. So, we have the Veteran Hunter. It kills jungle monsters. So, yung Veteran Hunter, ito yung meta ngayon. No? And then, we also have the Mage Killer, which is the meta talent, special talent for Kimi. No? And then, we have this wild power. No? All this talents na to, these are used for faster and more efficient jungling. Okay, so sa mga junglers, hindi kasi nag-evolve yung heroes dito sa Mobile Legends, pero for sure magkakaroon din siguro ng jungler
category dyan kapag sa mga future updates. So, one con about this is masyado siya nagfo-focus dito sa ganito, sa may pag-kill, sa minion wave clearing and sa jungling. Nawawala yung critical chance, yung movement speed hindi ganun kabilis, no? So, ayun yung cons. And at the same time, hindi lahat kasi ng hero kayang mag-clear ng wave. I mean, may capability na makapag-clear ng minions and makapag-jungle ng mabilis. So, I mean, may mga heroes lang, specifically mga marksman lang. So, most probably marksman. And at the same time, pwede rin siguro yung mga assassin. Pero mga nakikita ko lang talaga dito usually is marksman lang talaga. So, hindi siya applicable sa kagaya ng mga mage. Ganun. So, ito, assassin naman. Dito naman sa assassin emblem, ito, pwede itong gamitin syempre ng mga. This is actually good, no? This is good for assassins, of course. Assassins, marksman, and at the same time fighter like Chu and then Droid, no? Depende sa playstyle and depende sa strategy. It focuses more on the attack, no? On the attack portion. May speed, no? May speed siya. May cooldown reduction, and at the same time yung mga talents na available dito. Mga talents na binibigay niya is for assassin talaga. Pag naka-assassinate ka, it's either may pera ka makukuha, may HP na marirestore, or mas lalakas yung damage mo kapag 1v1 situation. So, con lang nito is masyado namang malambot. Okay? Wala siyang may damage siya, may movement speed, pero hindi siya makunat. Okay? Hindi siya makunat. Although diverse, ito rin hindi makunat, pero kahit papaano, may HP pala. Pero ito is wala talaga. Although diverse yung pwedeng kumamit, hindi siya makunat. Okay, so specifically for those na malalambot lang talaga siya. Ito naman, although halos kompleto na, no, may konting movement speed, may konting HP, pero hindi diverse yung mga heroes na makakagamit sa kanya. Then we have the mage. So sa mage, this is specifically for mage lang, or mage assassins, or mage marksman. Basta may mage dun sa role, no? May movement speed, may cooldown, and then may magic power, magic penetration, no? May magical life steal dun sa mga talent points niya. And then at the same time, yung mga special talents niya is nakafocus syempre sa pagpapalakas pagpapalakas ng skill set versus skills na pagbuhos ng skills ng mage, no? But another con about this is wala din siyang kunat factor, and ito talaga kung specific na tong assassin, no? Kung diverse na to, ito rin specific dito. Kung ito diverse, ito specific, no? So ito more on mage lang talaga. Lahat ng may mage sa pangalan nila yung mga pwede gumamit sa kanya. Okay, so hindi mo siya pwedeng gamitin sa tank. Sa tank siguro kung ita-damage mo si Katot Kacha, pwede, pero I don't see it as a mage talaga. Pero ito hindi pwede to. So pwede naman yung mage assassin, mage marksman. Basta may mage sa pangalan, yun yung mga pwedeng gumamit sa kanya. Wala din siyang kunat factor, okay? Hindi mo siya pwedeng gamitin sa assassin, and then hindi mo rin siya pwedeng gamitin sa marksman na walang mage. Okay, basta lahat ng may mage. And siguro sa mage tank, hindi pwede. Next is fighter. Ito naman fighter, may kunat, may damage, pero walang movement speed. And more specific to, no? Ito, parang jungle lang, hindi ganun ka-diverse. No, hindi ganun ka-diverse yung pwedeng gumamit sa kanya, specifically for fighters lang naman talaga. Since, hindi naman talaga yung nakalagay, no? Pero may mga emblem sets kasi like the assassin, na pwede mong gamitin kahit na hindi sa assassin, like for the marksman nga, or the fighters. Pero ito, specifically for fighters lang. And wala siyang movement speed. Asahan mo na mabagal ka. Kung gusto mo nang bumili, kailangan mo pang bumili ng rapid boots, no? Pero kung hindi ka bibili ng rapid boots, medyo hihirapin ka. But still, it is useful. So, bago tayo pumunta dun sa mismo thumbnail natin, explain natin itong marksman. Itong marksman, late game wise kasi hindi siya ganun ka-useful. Although, kung makikita nyo dun sa MPL, higher ranks. Speaking of higher ranks, hindi mo magagamit yung weakness finder. Siguro pinamagamit na dito weakness finder. Pero yung the rest, it's up to the skill kasi. I mean, kung magaling ka kasi hindi mo na kailangan ng weapon master. Kung magaling ka kasi umiiwas, hindi mo na kailangan ng electro flash. Kung pwede ka na lang bumili ng mga items na alam nyo yun, mas makakapag-boost, hindi siya ganun ka-useful. Hindi siya ganun ka-useful. May weapon master, hindi mo naman kailangan talaga in terms sa late game kasi lahat kayo ma-apply na sa yung weakness finder, okay naman siya. Kaso wala kasing mobility, masyadong mabagal. Although may flicker, may sprint, pero hindi siya hindi ganun ka-useful. Okay?
So, dun na tayo sa best emblem. Ang best emblem natin is the support emblem. So, support emblem mga ka-RG, this is the meta ngayon. So, ibihin ko na sa inyo. Yung mga siguro, hindi na siya na-discover, pero siguro sa finals may magpapakita dyan, gagamitin support emblem. Gagamitin tong avarice sa mga marksman. So, abangan nyo yan mga ka-RG. May napanood akong video na ginagamit support emblem sa mga marksman and napaka-devastating niya. Okay, so comment down below kung gusto nyo gumawa tayo ng ganong video. So, kompleto to eh. May damage, may hybrid penetration as you can see, may cooldown reduction, may movement speed, may regeneration, and then may HP. And at the same time, yung mga skill set niya or yung mga special talents niya is very useful, like this one. Yun nga, avarice, gains extra 10 gold after dealing damage to enemy. Yung mga marksman, deal and damage, and at the same time, di lang may mga marksman, yung mga support, yung mga offlaners, yung mga lahat yan. And then we have the focusing mark. Itong focusing mark ginagamit ko to kay Grok. Hindi lang kay Grok, kay Biggie rin, kay Kaja, kay Estes. I mean, fighter, assassin, no, Selena, assassin yan. Selena, this emblem, no, itong support emblem, lahat nakikater niya, to be honest. It depends na lang dun sa user kasi kumpleto siya eh. And at the same time, meron din tayong pull yourself together, which reduces the battle spell cooldown and then your resurrection cooldown by 15%. So very useful tong support emblem, mas diverse. So yun nga, mas diverse and then mas useful talaga itong emblem na to. So I suggest gamitin nyo to lalo na sa legend rank. And then kung magagamit ito, kung maka-unlock nyo agad to ng low rank kayo, I suggest gamitin nyo na to. Kasi sure, tataas yung win rate niya. Okay? Sana nagustuhan nyo yung video. Medyo mahaba tong video natin. Hanggang sa muli, ako si Reverse Guy. Like, comment, and subscribe.